lang yung snow, manipis pa lang. Pero kahapon Regina, Moss Joe, Swift Current, grabe. Not advisable na yung yung highway. Not recommended to drive. So buti ngayon dito sa amin ganito pa lang. Pa-start pa lang, pero mamayang hapon yan matindi na yan guys. Yan, lalo na yung hangin yan. Matagalan yan. Dapat pala makapagligpit ng mga ganito. Matatabunan yung mga ayan ng snow may pasok sa garahe. Good morning. Akala ko pagkagising ko grabe ang snow. Buti na lang ganyan wala pa oh. Mamaya pa siguro. Ayan, oh. Pero yesterday sa ibang lugar grabe yung snow. Hala, ayan may snow na kaunti. Grabe hangin oh. Kita nyo yan guys. Mamaya grabe ang snow na yan. Yan, magdamag yan mamaya. Yan oh, grabe hangin, ang lakas. Ito pa lang yung snow, manipis pa lang. Pero kahapon Regina, Moss Joe, Swift Current, grabe. Not advisable na yung yung highway. Not recommended to drive. So buti ngayon dito sa amin ganito pa lang. Pa-start pa lang, pero mamayang hapon yan matindi na yan guys. Yan, lalo na yung hangin yan. Matagalan yan. Dapat pala makapagligpit ng mga ganito. Matatabunan yung mga ayan ng snow may pasok sa garahe. Yan yung likuran namin. Titingnan naman natin yung harap namin dito. Yung harap. Uy, lamig. So, ito yung harap namin. Ayan. So, nanginginig ako. Lamig. Ayan. Ito naman yung harap. Ganyan pa lang. Pero, mamayang hapon, matindi na yan. Ayan. Grabe lang yan. Buti na lang day off ako ngayon at saka bukas. Yan, nakakaanong lumabas. Yan, kahudi pa rin. And guys, thanks na nataon na off ko ngayon. Today Monday and Tuesday off ko dahil today yung switching ng schedule namin ng grupo. So nagpalitan ng schedule between two groups. Ngayon ito sumakto talaga na may snow blizzard today. Yan, pa start pa lang. Mamaya lang yung nasilip nyo kanina ay magliligpit. Dapat kanina pa pala or nung nakaraang araw dami palang mga liligpitin sa labas namin. So may pasok sa pero pasana. Pero may isa pang maliit na garage. Yan, yung shade doon. Doon ko na lang ilalagay. Ngayon guys, ayan, nag-kick in yung heater, yung furnace. So ngayon, papakita ko sa inyo guys. Yan. Naka siya sa sa 69 yan. 69. 69. Yan. Yan yung thermostat ng heater namin. 69 siya. Yan, nasa 69 pala. Pero kahapon naka-set siya sa 65. So once na naabot na niya yung tulad ngayon 69, pag naabot na yung temperatura na 69,
nag-i-stop na siya. Ngayon pag medyo lumag-lamig na naman, saka siya nagki-kick in. Nagraran yung aming furnace yung sa heat. Yan. So kaya yung circulation ng buong bahay, maraming ventilation yan. Papataas yan. Yan, ventilation yun. Tapos yung mga, ayan, may mga butas do, singawan ng heat. Yan. Tapos pati dito sa kusina namin. Ayan, ayan. Diyan lumalabas yung heat. Tapos ito rin, ito. Tapos, yan. Papuntang akyat yan. Basta, ganun yung bahay dito. Yan. Ito, meron din dito. Yan. Yan, papuntang second floor. Yan, second floor. Yan. Punta yan doon pa akyat. Yan. Dami, ano? Yan din. Yan. So, yun muna guys. Okay? At ipagpatuloy ko muna tong aking masarap na kape. Okay? Start lang ako ng aking car. Ah? Iskusya bang? Ayaw mag-start, ano, open. Buti di nasira. Kita nyo yan guys, yan. Matigas siguro yan. Kaya dapat huwag ko munang ano yung kaagad pa. Masisira yung wiper ko. Yan. Ano ko muna. Baka mag-lock. Wag kang maglalak. Prosin na prosin na. Yun lang. So ang tanong, andito ba yung pang kiskis ko? Ayaw ah. Ayan. Ay, nabuti nandyan. So i-run natin ulit. Ay, buti na lang. Madulas ang daan. Delikado yun. Kaya pag nag-drive ka nito, huwag kang pabigla-biglang mag-frame. Happy. Ganyan pa lang yan. Slash yung
kanina, grabe ano. Hindi ko na malaya na sobrang na-frost pala yung ano, itong buong itong kotse ko. Ayan, ang tigas niyan kanina, oh. Yan. Kinaskas ko lahat yan, guys. Yan. Yan. Ito na naman, start na naman to ng ganito, guys, yung bago mo gamitin yung sasakyan. Ang dami mong gamitin yung sasakyan, ano. Clearing muna or clean up ng mga snow sa salamin ng sasakyan. Ay. Ito yung tulad ng sabi ko na dapat yung mga mailigpit, magliligpit muna ako, guys. Yan, mailagay ko dito sa ano, sa ito, may maliit na shade dito. Yan, itong maliit na to. So may mga gamit pa nga kami dito. Dito ko na lang muna yung iba. Nasira na, naulanan na itong iba. Ayan, oh. Bunk bed. Marami yun.